Ang Ukraine ay muling nagtagumpay sa kanilang laban sa Russia matapos ang umanoy paglubog ng isang Russian submarine sa daungan ng Sevastopol sa Crimea. Ayon sa General Staff ng Ukraine, ang submarine na tinatawag na Rostov on Don ay tinamaan sa port ng Sevastopol noong Biyernes at agad na lumubog. Kung mapapatunayan, ito ay magiging isa na namang malaking kabiguan para sa Russia sa nasabing rehiyon. Sa pahayag ng General Staff, walang ibang ebidensya ang ibinigay ukol sa pangyayari, ngunit nanindigan sila na ito ay isang matagumpay na pag-atake laban sa puwersa ng Russia. Hindi pa rin nagbigay ng komento ang Russian Defense Ministry ukol sa insidente, ngunit kung ito ay totoo, ito ay isang mahalagang hakbang para sa Ukraine dahil ang Rostov-on-Don ay isang submarine na may kakayahang magdala ng cruise missiles na ng Russia sa pag-atake sa mga mahalagang infrastruktura ng Ukraine. Mula nang sakupin ng Russia ang Crimea noong 2014, ang rehiyon ay naging sentro ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mula noong pumutok ang digmaan sa Ukraine, ang Crimea ay nakaranas na ng ilang pag-atake mula sa mga puwersa ng Ukraine. Ang pag-ataking ito sa Russian submarine ay isang patunay na patuloy na lumalaban ang Ukraine at hindi natitinag sa kanilang layunin na maibalik ang kontrol sa kanilang teritoryo. Ipinagmalaki ng Ukrainian Defense Ministry ang pag-atake na tinawag nilang isang malaking tagumpay ng kanilang mga sundalo. Ayon sa kanila, ang paglubog ng Russian submarine ay isang indikasyon na wala nang ligtas na lugar para sa mga barko ng Russia sa mga territorial waters ng Ukraine sa Black Sea. Ang nasabing submarine ay nauna ng tinarget ng Ukraine noong September 2023, ngunit ito ay naisaayos at muling ginamit sa Sevastopol. Sa kabila ng mga pahayag ng Ukraine na natiling tahimik ang Moscow tungkol sa isyu. Ayon kay Mikhail Razvozhayev, ang Russian-appointed governor ng Sevastopol, isinasagawa lamang umano ang mga submarine defense exercises noong Sabado at nanatiling tahimik at kalmado ang lungsod. Gayunpaman, ayon sa isang Russian military expert, maaring tinamaan ang isang ship repair plant sa Sevastopol kung saan nakadok ang submarine. Isa sa pinakamalaking dagok sa hukbong dagat ng Russia ay ang paglubog ng guided missile cruiser na Moskva noong Abril 2022. Mula noon, patuloy na nakakaranas ang Russia ng sunod-sunod na pag-atake sa kanilang mga barko dahilan upang ilipat nila ang ilan sa kanilang mga barko mula sa Sevastopol matapos ang serye ng mga pag-atake mula sa Ukraine. Bukod sa pag-target sa submarine, nagawa rin ng mga puwersa ng Ukraine na sirain ang apat na S-400 anti-aircraft missile launchers noong biyernes. Ayon sa mga eksperto, ang pagkawasak ng mga anti-aircraft batteries na ito ay maaring magbigay daan sa pag-atake ng mga eroplano ng Ukraine sa iba pang target ng Russia sa Crimea. Ang lahat ng ito ay patunay ng patuloy na determinasyon ng Ukraine na ipagtanggol ang kanilang bansa at lupigin ang puwersa ng Russia kailan lang inanunsyo ng militar ng Amerika na ang isa sa kanilang mga nuclear submarine na ang pangalan ay USS Florida ay nagreload ng long-range cruise missiles nito sa isang mahalagang military base sa kanlurang karagatang Pasipiko na malapit sa China. Ayon sa mga reports, ang nuclear submarine ay nagreload ng mga Tomahawk missiles sa isang military base ng Amerika malapit sa China. Maraming military analyst na naniniwalang gustong takutin ng Amerika ang China kaya pinag-reload nila ng missiles ang kanilang nuclear submarine malapit sa China. Ayon sa mga eksperto, gustong ipakita ng Amerika sa China na handa sila para sa digmaan kung sakaling lulusob ang China sa Taiwan. Ang operasyong ng nuclear submarine ay naganap kasabay ng lumalakas na kooperasyong militar sa pagitan ng China at Russia na kamakailan ay nagsagawa ng Joint Naval Exercise. Hindi karaniwan para sa Estados Unidos na ibunyag ang mga lokasyon at armas ng kanilang mga submarine, ngunit ang paggawa nito ay maaaring magpadala ng estrategikong mensahe sa mga bansang gustong magsimula ng gulo tulad ng China, Russia at North Korea. Ang lokasyon ng military base ng Amerika ay nasa silangan ng Pilipinas at timog ng Japan at ito ay isang ideal na military base para sa mga operasyong militar ng Estados Unidos sa kanlurang Pasipiko Ayon sa mga military analyst ang operasyon ng nuclear submarine ng US Navy ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na mag-reload ng mga armas saan man sa mundo Plano rin ng US Navy na mag-develop ng kakayahan sa pag-reload sa dagat para sa mga surface ships nila Masisiguro noon na mabilis makakapagresponde ang mga warships ng Amerika sa militar ng China kung sakaling lumusob ito sa Taiwan. Noong linggo, inakusahan ng Moscow ang Estados Unidos ng pagpopondo sa mga pagtatangkang patayin ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Ang mga akusasyon mula sa Moscow ay lumitaw matapos isiwalat ni Kirilo Budanov, ang pinuno ng mga espiya ng Ukraine, ang mga nabigong pagtatangka sa buhay ni Putin sa isang panayam noong Sabado. Sinabi ni Budanov sa isang pahayagan na may mga pagtatangka na patayin si Putin, ngunit lahat ng ito ay nabigo. Ayon kay Dmitry Peskov na tagapagsalita ng Kremlin, ang mga banta daw mula sa Ukraine ay malinaw at ang seguridad ni Putin ay naaayon daw sa nararapat na antas. Gayunpaman, kinabukasan, inakusahan ni Maria Zakharova, tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, ang Washington ng pagpopondo sa mga pagtatangkang pagpatay kay Putin ng Ukraine. Ayon kay Zakharova, ang malaking pondo at walang patid na supply ng mga armas mula sa US ay lumikha daw ng isang estrukturang mapanganib para sa Russia sa Ukraine na tinatawag niyang Kiev regime. Sinabi ni Zakharova na mas makabubuti daw kung ginamit na lang ng Amerika ang pera para pondohan ang mga serbisyong nagtitiyak daw ng kaayusan sa loob ng Estados Unidos ayon sa mga military analyst gusto talaga ng Russia na tigilan ng Amerika at ng mga kaalyado nito ang pagsuporta sa Ukraine dahil sobrang nahihirapan ang Russia na sakupin ang bansa dahil sa mga napakalakas na depensa na binibigay ng NATO sa Ukraine sa katotohanan, maraming eksperto ang nagsasabi na kung hindi titigil ang NATO sa pagsuporta sa Ukraine, imposibleng matalo ito ng Russia. Kaya naman hindi nakakapagtakang talagang napipikon si Putin sa pagtulong ng NATO at ng iba pang mga bansa sa Ukraine. Noong Miyerkules, hinarang ng North American Aerospace Defense Command ang dalawang bombers ng Russia at dalawang bombers ng China na lumilipad malapit sa Alaska. Ayon sa opisyal ng depensa ng Estados Unidos, ito ang unang pagkakataon na ang mga eroplano ng dalawang bansa ay naharang habang magkasamang nag-ooperate. Ang mga bombers ay nanatili sa international airspace ng Air Defense Identification Zone ng Alaska at hindi nakita bilang banta ayon sa pahayag ng NORAD. Ang Estados Unidos at Canada na bumubuo sa NORAD ay hinarang ang isang Russian bomber at isang Chinese bomber na magkasamang lumilipad. Hindi pumasok ang mga eroplano sa soberanyang airspace ng US o Canada ayon sa NORAD. Ganun pa man, lumipad pa rin ito ng napakalapit sa teritoryo ng Amerika. Nang tanungin noong Huwebes kung ang interception ay halimbawa ng pagtesting ng Russia at China sa Estados Unidos, Sinabi ni Defense Secretary Lloyd Austin na ang Russia at China ay palagi daw sinusubukan ang Amerika. Aniya, ang paglapit ng mga aircraft ng Russia at China sa airspace ng US ay hindi na daw bago sa kanila. Sinabi rin ni Austin na ang pinakamalapit na paglapit ng mga aircraft ng Russia at China sa US ay mga 200 miles mula sa baybayin ng bansa. Idinagdag pa niya na kung may anumang pagsubok mula sa anumang direksyon, kumpiyansa siya na ang Northcom at NORAD ay handa at magagawang mag-intercept. Dagdag pa ni Austin, ang US ay nababahala sa lumalaking relasyon ng Russia at China, lalo na sa pagbibigay ng suporta ng China sa iligal na digmaan ng Russia sa Ukraine. Ayon naman sa Ministry of Defense ng Russia, ang Joint Air Patrol ay lumipad sa ibabaw ng hilagang Pacific Ocean, kabilang ang Bering Strait na naghihiwalay sa silangang Russia at Alaska. Sinabi rin ng ministry na ang mga cruise ng Russia at China ay nagtrabaho sa mga usapin ng kooperasyon sa lahat ng yugto ng Air Patrol sa bagong lugar ng joint actions. Kabilang sa exercise ang mga Russian fighter jets na tumagal ng mahigit limang oras naglabas ang Ministry of Defense ng Russia ng video na nagpapakita ng mga bombers na magkasamang lumilipad, pati na rin ang pag-intercept ng mga US at Canadian aircraft. Ipinilit ng Russia na ang exercise na ito ay bahagi ng 2024 Military Cooperation Plan at hindi nakatuon laban sa ibang bansa. Ang intercept ay isinagawa ng mga US fighter jets, pati na rin ng mga Canadian fighter jets, ayon sa opisyal ng Depensa ng Amerika, kasama rin sa pag-intercept ang mga support aircraft. Noong Huwebes, sinabi ng Ministry of Defense ng China na ang mga Air Force ng China at Russia ay nagsagawa ng Joint Strategic Aerial Patrol sa kaukulang airspace ng Bering Sea bilang bahagi ng taunang plano ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang militar. Ayon sa China, ito ang ikawalong patrol na inorganisa ng dalawang militar mula noong 2019 na layuning lalo pang subukan at pahusayin ang antas ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang air forces, pati na rin ang pagpapalalim ng strategic mutual trust at praktikal na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi rin ng China na ang aksyon na ito ay hindi nakatuon sa ikatlong partido at naaayon sa mga internasyonal na batas at walang kinalaman sa kasalukuyang sitwasyon sa internasyonal at regional. Kailan lang nagbabala ang China sa India na wala daw karapatan ng India na magtayo ng infrastructure sa lugar na tinatawag ng China na South Tibet. Ayon sa pahayag ng Ministry of Foreign Affairs ng China, ang anumang paggawa daw ng India ng infrastructure sa South Tibet na tinatawag ng India na Arunachal Pradesh ay itinuturing daw ng China na ilegal. Ang reaksyong ito ay kasunod ng balita na nagpaplanong gumastos ang India ng $1 billion upang pabilisin ang pagtatayo ng 12 hydropower stations sa teritoryong pinagtatalunan ng India at China. Hindi naman natakot ang India sa babala ng China. Ayon sa India, ang rehiyon ng Arunachal Pradesh ay isang integral na bahagi ng kanilang bansa. Iginigiit naman ng China Nabahagi daw yon ng South Tibet, kaya teritoryo daw nila ang Rehiyon. Ganun paman, kitang kita na teritoryo talaga ng India ang Arunachal Pradesh. Walang legal na basehan ang sinasabi ng China na teritoryo daw nila ang rehiyon. Kailan lang ang isang barko ng China na pinaghihinala ang nagnakaw sa dalawang World War II shipwrecks ng Royal Navy noong nakaraang taon ay dinitain ng mga maritime authorities ng Malaysia ang barko ng China ay pinaghihinalaang ang nagnakaw sa dalawang shipwrecks na nasa teritoryo ng Malaysia para sa mga bakal, aluminum at brass fittings nito. Dahil ang mga metal na ito ay ginawa bago ang paggamit at pagsubok ng mga nuclear weapon, itinuturing ang mga ito na may malaking halaga sa specialized manufacturing. Naganap ang pinaghihinalaang pagnanakaw ng barko ng China noong nakaraang taon. Noong May 2023 kasi, nag-inspeksyon ang Malaysia sa barko ng China at natagpuan nila ang mga kinakalawang na artillery shells at iba pang scrap na mataas ang posibilidad na nanggaling sa dalawang shipwrecks. Pagkatapos ng pag-inspeksyon na iyon, kinumpis ka kaagad ng mga autoridad ng Malaysia ang dalawang kanyon, karagdagang bala at iba pang mga bagay sa isang junkyard na mataas ang posibilidad na galing din sa mga lumubog na barkong pandigma. Ayon sa mga reports, iligal ang pagnanakaw sa mga shipwrecks sa dagat sa may Malaysia. Ang pangalan ng barko ng China na pinaghihinalaang nagnakaw sa mga shipwrecks ay Hong 68. Nahuli na din dati ng Malaysia ang barko dahil sa diumanoy pagdurog at pag-aalis ng wreckage ng Royal Navy Battleship HMS Prince of Wales, at battle cruiser HMS Repulse mula sa dagat ng Malaysia. Ayon sa mga eksperto, ang malawakang aktibidad ng dredging ng China sa mga karagatan ay nagpapahiwatig na maaaring naghahanda ito para sa digmaan. Ang mga reefs at shoals ay ginagawa kasing military base ng China na may mga paliparan, radar at mga missile systems. Halatang pinapalakas na ng China ang militar nila at kontrol nila sa mahahalagang shipping lanes. Ang mga bagong military base ng China ay nagpapahintulot sa kanila na mabilis na mailipat ang mga puwersa ng Navy at Air Force nila na ginagawang mas madali ang pagresponde sa anumang labanan. Ang katotohanan na ang mga base na ito ay maaaring gamitin para sa militar na layunin ay nagpapakita na posibleng ang China ay pinapalakas na ang military capabilities nila at sinisindak ang ibang mga bansa na maaaring lumaban sa kanila. Ang paggamit ng China sa mga dredging ships tulad ng MV Chuan Hong 68 na pinaghihinalaang ang ilegal na nagnanakaw ng mahahalagang materyales mula sa mga lumubog na barko ay nagpapakita rin ng mas delikado nilang mga layunin. Sa pamamagitan ng pagkolekta ng mga metal, at iba pang materyales mula sa mga lumubog na barko. Nakakakuha ang China ng mga materyales para sa paggawa nito ng mga weapons. Ang ganitong kilos ay nagpapakita na handa ang China na lumabag sa mga internasyonal na batas upang mapalakas ang militar nila. Ang patuloy na pagpapalawak at militarisasyon ng China sa mga lugar na ito ay nagpapahiwatig na ang China ay nagtatayo na ng isang malakas na presensya sa dagat at naghahanda na para sa isang matinding digmaan. Ayon sa German ambassador to Ukraine na si Martin Jaeger, dumating na daw sa Ukraine ang pangatlong Patriot Air Defense System na pinangako nila. Bukod doon, handa na rin ang mga sundalo ng Ukraine na nag-training sa Germany para gamitin ang missile system. Ang pagpapadala ng pangatlong Patriot Missile System ay pagtupad sa pangako ng Germany noong Abril Natulungan ang Ukraine na palakasin ang depensa laban sa dumadalas na pag-atake ng Russia mula sa himpapawid na malubhang nakakapinsala sa infrastruktura ng Ukraine. Ngayon, may tatlong Patriot system na mula sa Germany ang Ukraine at isa mula sa US, at inaasahang magdadala pa ang Netherlands ng karagdagang weapons. Nangako rin ang Romania na magbibigay ng Patriot system sa Ukraine. Bagaman hindi patiyak ang petsa ng pagdating nito, bagamat hindi sinasabi ng Amerika na magpapadala sila ng karagdagang Patriot batteries, pinaprioridad nila ang pagpapadala ng air defense missiles sa Ukraine. Ang mga advanced na sistemang ito ay kayang mag-intercept ng mga sopistikadong ballistic missiles tulad ng Russian Kinzals. Ang pagdami ng deployment ng Patriot systems ay nagpapakita ng pandaigdigang suporta para sa depensa ng himpapawid ng Ukraine sa gitna ng patuloy na labanan. Ayon sa mga eksperto, malabong magtagumpay si Putin sa digmaan laban sa Ukraine dahil sa patuloy na pagsuporta ng NATO sa bansa. Ang tulong mula sa NATO, lalo na ang pagpapadala ng mga sobrang high-tech na weapons at air defense systems tulad ng Patriot, ay sobrang nagpapalakas sa kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili nila laban sa mga pag-atake ng Russia. Bukod pa doon, ang kooperasyon at training na ibinibigay ng NATO sa mga sundalo ng Ukraine ay sobrang nagpapahusay sa kanilang kasanayan at strategy sa pakikidigma. Dahil doon, sobrang nahihirapan ang Russia na kalabanin ang mga puwersa ng Ukraine dahil nagiging mas malakas at mas organisado ang militar ng Ukraine dahil sa matinding suporta na nakukuha nila mula sa mga bansang miyembro ng NATO. Ang patuloy na ekonomikal at militar na suporta ng NATO sa Ukraine ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa matagumpay na depensa ng bansa na nagpapahirap kay Putin na makamit ang kanyang mga layunin sa digmaan. Ayon sa mga eksperto, siguradong tutulungan ng India at Japan ang Taiwan kung sasalakayin ito ng China dahil pag nasakop ng China ang Taiwan siguradong malalagay din sa panganib ang Japan at India. Magdudulot kasi ng malaking threat sa kanilang pambansang seguridad ang pagsakop ng China sa Taiwan. Nakikita ng Japan ang seguridad ng Taiwan na direktang konektado sa kanilang sariling kaligtasan. Kung makokontrol kasi ng China ang Taiwan, magkakaroon sila ng mas malaking kalayaan na iproject ang kanilang military power sa Pacific region at ilalagay nun sa panganib ang mga isla sa timog ng Japan at magdudulot ng pagkagambala sa mga mahalagang ruta ng dagat na kritikal sa ekonomiya ng Japan. Halatang balak talagang tulungan ng Japan ang Taiwan pag nagkaroon ng digmaan dahil makikita sa mga strategic documents ng Japan ang kanilang mga plano na ipagtanggol ang isla kung sakaling lusubin ito ng China. Ayon sa mga eksperto, kitang kita talaga na ang kapayapaan sa Taiwan Strait ay mahalaga para sa Japan dahil napaka-importante nun para sa pambansang seguridad nila. Pag hinayaan kasi ng Japan ang China na masakop ang Taiwan, mataas ang posibilidad na ang mga isla naman nila na inaangkin ng China ang susunod na susubukan nitong sakupin. Ang India naman ay siguradong susuportahan din ang Taiwan. Kung sakaling lusubin ito ng China. Importante kasi sa India ang demokrasya at nais nitong mapanatili ang katatagan sa rehiyon. Bilang isa sa mga pinakamalaking demokrasya sa mundo, nakikita ng India ang Taiwan bilang isang mahalagang kakampi at simbolo ng mga democratic values laban sa mga agresibong aksyon ng China. Bukod doon, ang mahalagang lokasyon at advanced na teknolohiya ng Taiwan, lalo na sa paggawa ng mga semiconductor, ay ginagawang mahalagang kaalyado ang Taiwan para sa India. Tapos, ang pagsali din ng India sa mga grupo tulad ng Quad, kasama ang Estados Unidos, Japan, at Australia, ay nagpapakita ng kanilang commitment sa pagtatanggol sa mga internasyonal na patakaran at paglaban sa anumang threat mula sa China. Ayon sa mga reports, pumirma na ang Japan at Pilipinas sa isang defense pact na nagpapahintulot ng pag-deploy ng dalawang bansa ng mga sundalo sa teritoryo ng bawat isa. Ang kasunduang ito ay isang estratehikong hakbang sa gitna ng lumalaking alalahanin tungkol sa lumalawak na kapangyarihang militar ng China, ang Reciprocal Access Agreement na nilagdaan sa isang seremonya sa Maynila ay nagpapahintulot sa mga puwersa ng Japan na mag-deploy sa Pilipinas at magsagawa ng joint military exercises kasama ang militar ng Pilipinas habang ang mga puwersa naman ng Pilipinas ay maaari ding mag-deploy sa Japan at magsagawa ng combat training sa Japan kasama ang militar nito. Gayunpaman, kailangan pang aprubahan ng mga lehislatura ng dalawang bansa ang kasunduang ito bago ito maging epektibo. Ipinapakita ng kasunduan sa depensa ng Japan at Pilipinas ang magkatulad nilang pag-aalala tungkol sa mga mapangahas na aksyon ng China sa rehiyon. Ang dalawang bansa na matagal nang kaalyado ng Estados Unidos ay lalong nagiging maingat sa malawak na mga territorial claims ng Beijing sa West Philippine Sea at South China Sea. Ang China ay nagpahayag ng territorial claims sa sobrang laking parte ng karagatan. Kabilang na ang mga lugar sa loob ng exclusive economic zones ng Pilipinas at iba pang mga bansa sa Timog-Silangang Asya. Noong 2016, nagpasya ang International na Tribunal at the Hague na ang mga territorial claims ng China ay walang legal na batayan, ngunit hindi nito napigilan ang Beijing na magpatuloy sa agresibong postura na nagdulot ng maraming komprontasyon sa pagitan ng Coast Guard at Navy ng Pilipinas ang Japan sa ilalim ng pamumuno ng Prime Minister nito na si Fumio Kishida ay talagang nagpapalakas na ng militar nila upang mabalanse ang lumalawak na impluensya ng China. Kasama dito ang pagtatatag ng mga reciprocal access agreement hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa mga bansang gaya ng Australia at United Kingdom. Ang territorial dispute ng Japan sa China ukol sa Senkaku Islands ay lalong nagpapaigting sa hangarin nitong patatagin ang mga defense alliance nila. Ang Pilipinas, na mayroon ng defense pacts kasama ang Estados Unidos at Australia, ay naglalayon ding makipagkasundo ng katulad na defense pact kasama ang France. Ang mga kamakailang kaganapan ay nagpapakita ng mas malawak na estratehiya ng pinahusay na kooperasyong militar sa pagitan ng mga alay sa rehiyon. Noong Abril, ang mga leader ng Estados Unidos, Japan at Pilipinas ay nagdaos ng kanilang unang trilateral na summit sa Washington, D.C. na nakatuon sa pagpapalakas ng kanilang kolektibong mga hakbang sa seguridad. Ang summit na ito ay sinundan ng mga joint military exercise sa South China Sea na kinabibilangan din ng Australia. Ayon sa mga eksperto, siguradong natatakot ang China sa bagong defense pact sa pagitan ng Japan at Pilipinas dahil sobrang mapapalakas nito ang kooperasyong militar sa pagitan ng dalawang pangunahing kaalyado ng Estados Unidos Ang kasunduang ito ay nagpapahintulot sa mga sundalo mula sa parehong bansa na maistasyon sa teritoryo ng isa't isa at magsagawa ng military exercises at training Ang pinataas na kooperasyong ito ay nangangahulugan na ang Japan at Pilipinas ay mas handa at mas nagkakaisa sa paglaban sa China kung sakaling lusubin nito ang Taiwan o ang iba pang mga bansa na kakampi ng Pilipinas at Japan. Ang kasunduan ay partikular na nakakabahala para sa China dahil sa mga kamakailang conflicts sa pagitan ng mga puwersa ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea. Dahil maaari ng magsagawa ng joint operations ang Japan at Pilipinas, ang China ay nahaharap na sa mas organisado at mas capable na opposition. Ang pinalakas na presensyang militar na ito sa rehiyon ay direktang kumukontra sa mga territorial claims at military activities ng China sa mga dagat sa rehiyon. Bukod doon, ang kasunduang pangdepensa na ito ay nagdaragdag sa isang network ng mga alyansa na nabubuo sa paligid ng China. Ang Japan ay may katulad na mga kasunduan din sa Australia at United Kingdom at ang Pilipinas naman ay may mga kasunduang pangdepensa din kasama ang Australia at Estados Unidos at posible ring magkaroon ng kasunduan sa pagitan ng France at Pilipinas. Ang pagdami ng mga alyansang ito ay nangangahulugan na ang China ay lalong napapalibutan ng mga bansang handang magtulungan upang kontrahin ang pagiging agresibo nito. Ayon sa mga eksperto, siguradong kinakabahan na ang China sa bagong kasunduan ng Japan at Pilipinas. Pinapakita kasi ng kasunduan na lumalakas na ang alyansa ng mga bansang maituturing na kalaban ng China. Mas mapapalakas din ang surveillance, reconnaissance, at rapid response capabilities ng Japan at Pilipinas. Dahil doon, mas lumalaki ang panganib para sa China napumalpak ang paglusob nila sa Taiwan. Ayon sa mga eksperto, nababahala ang China tungkol sa bagong alyansa ng Russia at North Korea dahil natatakot ang China na maiwanan o traidorin ng dalawang bansa. Ang bagong Defense Pact ni na Vladimir Putin at Kim Jong-un ay nagmamarka ng malaking pagbabago sa rehiyon na nagpapahirap para sa China na mapanatili ang stability sa Hilagang Silangang Asya. Ang China Bilang pangunahing taga-suporta ng parehong Russia at North Korea, ay kailangang harapin ang pagbabagong ito nang hindi nawawala ang impluensya nito. Palaging maingat ang China sa pakikitungo nito sa North Korea, nagbibigay ng suporta, ngunit sinisiguro ring hindi lumalabis upang maiwasan ang mga problema. Nakakatulong ito upang mapanatili ang North Korea bilang buffer laban sa impluensya ng Estados Unidos. Gayunpaman, ang pangangailangan ng Russia ng tulong sa kanilang digmaan sa Ukraine ay nagpalapit dito sa North Korea, na maaaring magulo ang balans. Nagaalala ang China na kung palalakasin ng Russia ang kapangyarihang militar ng North Korea, maaaring magdulot ito ng higit pang kawalan ng stability at mas kaunting kontrol para sa China. Ang bagong kasunduan sa depensa ng Russia at North Korea ay kahalintulad sa mga lumang kasunduan noong Cold War at dumating sa panahon ng napakataas na tensyon sa Asia. Habang matagal nang may alyansa ang China sa North Korea, ang lumalalim na relasyon ng North Korea at Russia ay sumisira sa mga plano ng Beijing. Ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ay nababahala din tungkol sa posibleng pagtaas ng kooperasyon sa militar ng Russia at North Korea na maaaring magdulot ng banta sa seguridad ng rehiyon. Sa kabila ng lumalapit na relasyon ng Russia at North Korea, nananatiling mahalaga ang China para sa kanilang kaligtasan dahil ito ang pinakamalaking kasosyo nila sa kalakalan at kaalyado sa politika. Sinasabi ng mga analyst na habang maingat ang China sa lumalalim na relasyon ng Russia at North Korea, hindi nila ito nakikita bilang isang direktang pagtataksil. Nauunawaan ng China na kailangan pa rin ng parehong bansa ang suporta nito. Ang komplikadong sitwasyong ito ay patuloy na hinuhubog ang geopolitics sa Asia, kung saan ang China ay nagsusumikap na mapanatili ang impluwensya nito sa gitna ng mga pagbabagong ito. Dahil sa pagmamakaawa ni Putin sa North Korea para sa mga weapons, makikita na nagiging sobrang dependent na talaga ang Moscow sa Pyongyang. Habang iniiwasan ng China ang direktang pagsuporta sa mga aksyong militar ng Russia at ang mga ambisyong nuklear ng North Korea, ang karagdagang suporta ni Putin kay Kim ay maaring magpahirap sa China nakontrolin ang sitwasyon sa Korean Peninsula. Maaari itong humantong sa mas maraming kaguluhan na hindi kapaki-pakinabang sa China. Ayon sa mga eksperto, maaaring kumilos ang Russia laban sa interes ng China upang masiguro ang sarili nilang mga layunin.